welcome back to my YouTube channel. It's me again, Anne Agustin, your unboxing girl. Your unboxing girl is back. After 2 weeks, guys, ayan, nakabalik na ulit ako. And, syempre, nagpahinga muna ang inyong unboxing girl. I spent my holidays with my family. And I'm back, guys. Thank you for clicking this vlog. And I wanna greet you a happy New Year! So, ayun nga, guys. Happy New Year sa ating lahat. May we all have a prosperous life this 2022. Good health. And let's stay safe, guys, always. And yun, I wanna thank you sa mga nag-click ng vlog na to, sa mga nakamiss sa akin, sana na-miss nyo ako. Dahil nga 2 weeks akong nawala, and again, this for another episode of our unboxing. So yan, nag-unbox ako ngayon dahil this holiday nga, syempre, nag-share tayo ng ating mga blessings sa ating mga loved ones, nagbigay tayo ng mga gifts. Of course, naka-receive din tayo ng mga gifts from our loved ones. And I am so happy and thankful sa mga nagbigay sa akin ng mga gifts nila, sa aking mga loved ones, at sa mga sponsors ko sa YouTube channel ko. Thank you so much, guys, for always supporting your unboxing girl. So, and for today's video nga, we will do another unboxing. So, ayan. This holiday season, I've got this a very special gift. So nice gift from Soufeel. Ayan. So, jewelry siya, guys. So, I'm so happy. May nagbigay sa akin ng jewelry this holiday season. And actually, na-open ko na siya. So, sobrang excited ko nung nakuha ko siya. Na-open ko na siya. Pero gusto ko siyang i-share sa inyo kung paano siya dumating sa akin. So, this is from Soufeel. Yan. Dumating siya with this velvet bag. Of course, naka-box siya. Naka-sealed siya. Nung dumating siya, and eto nga siya with velvet bag. Yan, very classy, very nice ang kanyang black velvet bag, 'di ba? Lakas makasyala. And then inside nandiyan ng kanyang plastic with ziplock. So ayan, na-open ko na nga siya. Gusto ko lang ipakita sa inyo, i-share sa inyo kung paano siya dumating. So Soufeel is a jewelry line. Ayan, papakita ko ang kanilang website. Ipa-flash ko ang kanilang website. Please visit their website, guys. Marami silang choices doon. Most mga nila, guys, jewelry are customized. So, pwede nyo personalize. Pwede nyo siyang ipa-personalize on your own. Ayan. So, this one, when I've got their email and they let me choose the item na gusto kong ma-receive from them. Thank you, Soufeel. So, ayun nga, guys. I chose this necklace. Yan. 14K gold-plated necklace from Soufeel. Very nice. Yan. So, tinainas nila ako. Pili nila ako. So, pa-flash ko rin yung mga choices. Napakaraming choices, guys. A lot of choices na magugustuhan nyo. Very ideal siya as a gift. So, hindi pa naman too late. So, mga hindi pa nakapagbigay ng mga gift nila dyan. Yan, another idea siya na gift idea for your loved ones. Personalized pa siya. So, yung akin ay pinalagay ko yung name ng aking mga anak. Yan. Because I have 3 kids. So, this one yung eldest ko. And yung second baby ko, second child ko, son. Yung nickname niya. And this one is the nickname of my third baby. So, Polly, Rafi, and Katie, of course. So, nung una kong choice is watch. But napaisip ako dahil yung watch nila, you can put your picture. Yung pwede yung pumili kayo ng picture, lalagay nyo dun sa watch. So o kaya yung name, ganyan.
Pero I chose this necklace para every time na suot ko siya because this necklace, guys, is very elegant. So, pwede din siyang pang mga formal attire. Pwede siyang pang daily. Yan. Gusto ko laging makikita yung name ng mga anak ko. So, very proud mother. Yan. So, I chose this personalized necklace and put the nicknames of my children. Yan. So, itong kanilang necklace, there are 4 hooks siya. So, pwede siyang adjustable siya. The length of the necklace can be adjusted because there are 4 hooks. Yan. 1, 2, 3, 4. So, yan. Depende sa inyong outfit. Depende sa inyong suot na outfit kung anong gusto nyong length. Ayan. So, suot natin siya, guys. So, nung dumating siya, so nice talaga, guys. As in, safe. Ang ganda ng packaging niya. Ayan. So, nag-email sila is 2 weeks bago dumating to. Ayan. So, ayan nga. Can be adjusted. Depends on the length you want. There are 4 hooks. So, ayan. Very, din siya. Oops. Okay. Ayan. So, I'm using turtleneck right now. Kaya, medyo hinabaan ko siya para, ang ganda niya sa black, diba? Very elegant. So, hinabaan ko siya ng konti para makita ang nicknames ng aking mga anak. So, pwede ring single name lang. Pwedeng 3 names. Ayan. Diba? Ang ganda-ganda. So, ayan. Kung gusto niyo umorder, guys, they're on clearance sale right now. So, you may visit their site, their website. I'll leave the link on my description box. And using my coupon code, ANE15, you can get 15% off discount. So, better hurry up, guys. Yan. Ang ganda-ganda niya pang gift. Hindi pa late. It's not yet late para iregalo nyo siya sa inyong mga loved ones, diba? For me, guys, personalized gifts, talagang it's always on trend. Yung mga personalized na gifts kasi, diba, andun yung makikita nila na yung names nila, diba? Para lagi nyo silang naaalala. So, for me, this kind of gifts are very trend siya talaga. Siya yung pinakagusto kong regalo kung ako ireregaluhan, yung mga personalized na item. So, this is jewelry, 14K gold plated. So, marami din siyang color. Pwede rin siyang silver. Pwede rin siyang rose gold. Ayan, marami siyang colors. Ipa-flash ko sa screen ang mga choices na meron sila. And, yun nga, don't forget, sa description box, the link, I'm gonna leave the link and the coupon code of my name, ANE15, so you can get 15% discount. So, better hurry up, guys. Sobrang dami niyang choices and sobrang cool siyang iregalo. Sobrang matutuwa yung reregaluhan nyo. At saka ang jewelry kasi, guys, hindi lang siya gift, investment din siya, 'di ba? So ayun, guys. So get yours now. Yan, 'di ba? Ang ganda-ganda niya. So, tapos meron pa siyang so very elegant siyang iregalo sa ating mga loved ones. So ayun nga, fa-flash ko na sa screen ang kanilang website, ang kanilang designs, mga items. Ayan. Thank you.
Guys, thank you so much, Soufeel, for your personalized necklace for me. Ayan, so don't forget to like, share, and subscribe for more unboxing, hauls, and product reviews pa natin, guys. And happy New Year again, and let's stay connected